Welcome back to my channel! Yung gagamitin natin sa project natin today guys ay itong buli. Ito siya yung buli or bori. And then, wicker na 5mm, tip measure, kutsilyo, nail cutter, at saka hollow hole. So, let's start. So, guys, we're going to form a small circle para mag-start tayo sa paggawa ng square. So, kailangan natin mag-umpisa sa maliit na circle. Yan. Kasi ito straight kasi reject na to sa mga ginagamit ko. Kunti lang yung wicker ko guys, kaya maliit lang na square yung gagawin ko ngayon. So, wala siyang handle yung gagawin ko. Yung na pala natin gagawin, ito siya, lahapan mo ganyan para mo siyang hatiin. Maliit dito sa dulo. Tapos, dahan-dahan mo siyang ilubid ganyan. And then, itong buli natin, ipasok natin to dito sa binutasan natin. Maliit. Ganyan guys. And then, ipasok natin ito siya dito sa maliit na butas. Nakita nyo? Diyan natin ipasok. Kailangan makover tong maliit na butas at dito siya makita. Yan. Nakita nyo lumalaki siya. I-cover natin yan ng buli. Para matabunan siya guys. Yan. Ito na yung circle natin. So, kung nakikita nyo, kung feeling nyo na okay na siyang baliin dito para ma-form siya ng square, so yun yung gagawin natin. So, dito guys, mag-start tayo sa pagbali. Ganyan. I-form siya natin ng maliit na triangle dito sa ilalim. Tapos kung saan ka unang na ganyan dito din sa likod, parang 1/8. Kasi dito 1/4. Tapos dito 1/8 sa itaas. Ganyan. Yan. Tapos dito sa binalian mo, gaganyanin din siya natin ng buli para matakpan yung butas niya. Yan. Ganyan. Tapos dito din. Ito siya, itong nasa gitna, pasukan to siya natin dito. Tapos dito siya lalabas sa likod. Ganyan. Dito natin ipasok yung buli natin. Tapos, pagdating natin dito din, magbali din tayo. Ganun din yung ginagawa natin dito, ganun din yung gagawin dito. Hanggang mapo-form siya ng square.
Yung distance pala ng weaving niya guys, 1/4 inches. Kasi ano to siya eh. Para maganda siya tingnan, 1/4. Meron ding weaving na 1/2 yung ano niya, distansya, ganyan. So, itong ginagawa ko 1/4 lang. Yan. Sa pag-lock natin, yun lang, magbalik pa rin tayo dito, pero ano na, konti na. Ganyan siguro. Mag-ano ka ng konti dito na mga 1/2 yung size kaya para pag lock mo may kakabit pa rin siya dito. Ganyan lang guys, napakadali lang talaga. Ito siyang manipis, ipatong mo ganyan. Tapos, i-weave. So, pagdating natin dito guys, pag nagbali, ipantay natin siya dito. Dito tayo magpantay. Para pag liko natin, kasing line din siya dito. Magkaparehas lang sila. Tapos pag ano natin dito sa harapan, pagbali ng 1/8, ipantay natin siya dito din. Ganyan. So, ganyan lang. So, ayan. Ganito lang ang paggawa ng square na basket, malaki man o maliit, or yung may handle, same lang din.